Hello, good morning mga ka-kicker. Hello, kumusta po kayo dyan? Surprise natin ang Honda Click Nation Pangasinan po. Hindi nila alam na pupunta ako. So, watch out po mga sir. Mga ka-kicker, medyo matagal akong hindi nag-vlog ngayon kasi gawa ng wala pa kaming maibit. Hindi pa kami namamasyal. Baka by Wednesday po baka or bukas po baka mamasyal kami ng Mapitan. So, kita-kits mga ka-kicker. Bye-bye! Yung mga ka-kicker, nagpaalis na po ako papuntang ng EV sa Manawag ba sila? Manawag po ako. So yun, hindi nila alam na pupunta ako kasi sabi ko full time work ngayong Sabado. Pero lang tayo, dadalaw lang ilang sandalian lang tayo dun mga ka-kicker. Gawa ng hindi pa tapos ang trabaho, dadalaw lang naman tayo, dadalaw lang. So yun, kita-kits po tayo ulit mamaya mga ka-kicker, no? So, bye-bye po mga ka-kicker. I love you all. I love you. Yo, what's up mga ka-kicker? So yun, nandito na po ako sa Manawag. Ayun na po yung church. Natatanaw nyo na po ba mga ka-kicker? Papunta na tayo ngayon sa kung saan sila ngayon. Sa Kabanbanan, Barangay Kabanbanan daw. Kabanbanan. Tanong na lang tayo. Tanong. Yan po yung Manawag church mga ka-kicker ng Pangasinan. Yeah. Alright. Samahan nyo akong hanapin sila mga ka-kicker. Hindi pa natin alam yung lugar. Maghahanap tayo ng lugar. Tanong tayo. Sir, saan po yung dito? Yung Kabanban Alo Resort? One Alo? Malapit na po. Pagkatapos ng tulay, makikita mo na yung One Alo dyan. Tulay. Oo, kaliwa po. Salamat sir. Thank you. Yun, lapit na raw po tayo mga ka-kicker. Matatanaw na natin ang mga kagrupo natin. Yeah. So yun, di nila alam mga ka-kicker na nandito na ako. Hi. Hey. Tayo mga ka-kicker. Good morning sir. Sana ka yung mga yung mga naka-click po. Sa dulo po. Sige po. So yan mga ka-kicker, nakapag-fill up na po ako. Ngayon pupunta na ako sa tent nila yan. Tent ba nila yan? Ayun, di nila alam. Sige sir, thank you po. Oh, ang dami nila men. Dami nila men. Ayan. Ayun, kitang-kita ko kagad yung bago. Ayan, ito yung idol ko na ito yung idol ko na motor. Ayan po yung mga kagrupo natin. Hello guys. Alright. Ayun, dami po nila ngayon. Ayun. Ang dami pala nila. Ang dami nila mga ka-kicker, oh. Ayan, mga Lodi. Maganda ng motor, di ba? Okay, alright. Ayun, di ko alam kung saan ako dadaan. Alright. Hey, ewan ko dyan. Dito na ako dadaan, basa pa. Putik na yan. Ang dami naliligo dyan siya. Wala si Marvin, hindi siya pumunta. Busy. Yo, what's up? Hello po.
mo agad si Bebe mo. Ano po? Tuba! Shout out. Yeah, shout out! Shout out to HCMP! So yun guys, nandito na po ako ngayon sa One Alo Resort. Ito, maluwang din pala, maganda. Mura, sakto lang din yung bayad, 120. Tignan ko yung viewing. Ito yung pambata siguro. Pambata. Cleopatra Hall. Alright. So yun, naikot ko na po mga kakiker. So yun guys, balik na po ako sa aking sa aking mga kagrupo. At kikilalanin ko rin sila isa-isa. Pero naman, hindi ako magtatagal. Uwi naman din ako maya mga kakiker. Saglitan lang ako dito. Pwede, maganda rito. Kumusta pare? Kumusta? Okay lang, masaya. Masaya. Welcome to HNP family. Okay, right. Abangan niyo yung YouTube channel ko. Sige. Ano ba YouTube channel mo, Master? Wala pa, pinag-iisipan pa lang. Hindi mo makikita niya sa YouTube channel ko. Ganito. Ay, maliit. Saan po? Dito. Yan, buksan mo, Master, buksan mo. Ma'am, bubuksan ko kasi ay nakatape. Ate. Kasi binili nila. Yan na lang ba, sambal? Yan ba, sambal ba yan? Kay Pops Ray. Kay Pops Ray daw. Gawa daw ni Pops Ray. Ayun talaga, yung gawa ko, yung braso din. Ito naman kay Pops Chucky. Alright. Mga gustong mag-order. Ito sa akin naman Bili lang kayo ng product ng Coca-Cola. Yan, Coca-Cola. Alright. Product ng Coca-Cola lang. Baka naman. Hindi na yan. Pulutan mga guys, oh. Spicy leg. Mga Zer. Sira ang pagkain ni Jay. Shout out, Brad. Shout out. Hello, Master. Shout out, happy birthday. Baby boy, happy birthday. Happy birthday. Shout out sa'yo. Tita Kids. Abangan mo ang yung manood ka sa aking Moto Kicker. Abangan mo sa YouTube channel ko. Trupa! Alright. Pero patutan mo pa po. Ayun po. Alright. Yan si Tatay. Tatay Benz. Alright. Ay, palo nga. Bago matapos ang aking vlog. Syempre, lahat ng tropa nandito. Sasama natin. Ano pong gusto niyo sabihin sa sa huling vlog ko, sir? Thank you sir, thank you sa HNCP. Opo. HCNP. HCNP. Ayan, okay po. Thank you po. Balik po sila. So yun, yung ano pong masasabi nyo sa isasama sa atin sa vlog po natin, sir, sa resort na to, sir? Sir, welcome po lahat na mga gustong mag-swimming and advocain po dito. Maganda po dito. And Okay si po. sir na naman. Sobra po. Ang ganda po rito. Maluwag. Tapos mura. Sulit po ang bayad natin mga sir.
Thank you po sir, thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you. Bye. Paalam na po ako. Hello po. Bye-bye sir. Bye-bye. Ingat, ingat. Oh, salamat. Alis na ako, alis na ako. Alis na ako, alis na ako mga tropa. Alis na ako. Alis na ako. Bye-bye. Paps, alis na ako. Hello madam, alis na ako. Ingat basta ka, ingat basta. Apo, thank you. Trupa. Alis na ako. Moto kicker lang malakas. Ma'am, alis na po ako. Paalam na kayo. Bye-bye!